mas dako ba itong fotos na sa una kay buwan po ito karang naman ito sa kapupot. Buhat niyong tabanog. Gising. Bitin ba yung mana? Yung mana? Mainit dahil na niya, Wala kang mga buta. Usukod sa damat. Kuya kaya ganap ito. Dito sa balik, kung bulog nila itong presyo ito. Ano ba si Kisi? Kisi! Tangan ko ni mo. na magabataan panalangin sa Diyos. Musa panalangin niya ang ilang pinabuhi, ang ilang paningkamot, ang ilang mga kaugmaong uban sa mga kabataan ang kinibagahatod ng Diyos sa inyong pagkahimayan. Ang ipasalamatan mo sa isa ng mga ninan, mga ninong, na sa ilang inyong usab na pagdaginiganan karon, mahisama usab sila sa hulatikan kanino. Kung pagtunay ka mo ito, na mapailanan usab, hindi nga bata na magtubo. Hindi ka doon. Amahan lang ito, salamat kami sa Indonesia, samahan ng halagang ng Santo, salamat sa mga Diyos sa maluwas. Amen. Okay, akong itawagan si Brother Fernando. Dapat
Dili kita Bing. Bing, dito ka. Guys. Oh, sila Ronald ba? Tawagan diri. Ronald ba? Si Ronald, screenshot sa padiretso ah. Wala si Alin? Sige na, mahukad na sila gawin. Pablihin na ng lechon. Sangkot na yan. Ano na daw na? O, daw na balik na. Okay, mama, ako biya to. Ngayon lang mamalili na. Please, mamanita ko. Kamu na yung na na? Ako kukuha lang ko. Oh, dia lah. Ada. Magampo lang ang daraan. Apa kuya dran ba? Ako ko dito. Lord, nagampo kami nga imo panalanginan ng grasya nga among usahan. O salamat sa imong grasya panalangin ng pagdawaton sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Sige. Pagka-on M, kaya akong bantayan sa kaya. Sige lang. Focus right answer. Sige lang, pag-aon mo. Wala. Yan. Ay, may kaya pa rin doing. Meron mo sige na. Meron na ba yung abot? Saan ito? Kaya plato nito, plato. Ada. Ano yung plato nito? Anak, deh. Jeremy kami kamu gisod na mo anak sila kita mo nagmuskit Mahalad ng bata. Ora ganda. dahil mo kaya nag-anig of Panay kung may bata. Anak, tunggo ko. ayaw pag ipatungan din kay bata pa na gatas dapat may mo anak Gawa na. Kinsa palit ani pa? Ako may palitan na kaya ako may naabot diri. Ito. Hala, tulo rabaya ka buok madi. Hala, pagbilgam rabaya. Hala, ipakaon niya magbagulgam at tulo nagbayan ng sakay. Paano ko? Ako ba bitaw na sa? Ano man? Salang. Siya may nakaguba.
na gani pa. Sa? Yuta na. Kaday ka. Ikadua. Pugs. Ni katawa ka. Tawan kayo lagi pa. Ano naman? Mahulog ang kwan pa. Sticker. Ano naman? Sticker ba? Ano ginahulog gani? Wait, tubig ba? Ulit. Ang iuban pa ka dito, di ka kakawalan akis. Unta. Alagi ka mo ito, init kayo. Isa. Ano naman? Hapon. Busang buhi sila kasi. Diba, bakit mo diri ko mga bata? Saan na pagpaboras sa bagong dam? Buhi mo sa buhi. Kaya nagkumilabot to. Pakugulo dada, pakugulo dada, pakugulo dada, pakugulo dada. Kay. Ito kay. Hemta pa. Mama magpapakita. Ulit na tagkuhan niya, malaki rin kayo ito. Bamigay sa trabaho. Akan haldo berintang mas Jollibee. Ay, kung ano yung kuhan kamot ba kayo makurog? Ating itag sa minute, pira ka minuto. Ha?